kinatatayuan mo. Bumangga ka yata, ba't bumulag mapurol ang kanyang hasa? Bumulag akong pulang at punuan na armada. Yo, karon sa Oro Paduka na neta karon sa Braco Barn Food Hub. Year-end event by TSO Magsaba. So, unya din nato ba isang coronation final sa special sa mga sponsor, Drugs Apparel, El Popons Bake Shop, Kalinaw, Bote Bakal, ug sa Rapolo special kay Jan Leo Kitata. So, sugdan na nato. Bala lang si to my left, balinga sa represent, introduce yourself. Dalagang Pilipino na para sa akong bangko Alahin imong tama, day mura man kag marijuana AI, Lumadbali, shoutout kay Lirico ug sa mga classmate. Ug special food Lumad Valley Clothing. So MC to my right, 063 represent, introduce yourself. Parang Wyatt kahit wala ng commentary. Keep it high, keep on being dope. You wanna die, cause you're not a woke. Arias, Alpha Lambda Chapter, Street Bangin, ng Pakay Uglit Rock. So first round para kay Zakaria. Let's go. Introduction. Si Rod. Mao ba ning Baki Lab? Okay, speaking of Baki, muna experimental o ikaw ba dizzy? Nakatusok mo ni Kambo pero akong nakatusok mo ni Kambo pero akong dugo mo risky. Mura na nigsi nga to ang lihok nako mo'y kwiki. Sa imong dalan Naruto ug ikaw tong gamakichi bongkyaw game. Hoy Albert Jr. balik sa imong bangag. Bak. Tagabok ID nga nay frog sa lunchbox ako punog kahayupan murag sojak o bak nga mukuka kung istorya kung gipalamon i-feedback kay nasuko siya giignan siya Baki pero tinuod man pud daw maong wala sila'y madoubt kay nasuko pero tinuod man pud daw maong wala sila'y madoubt dili pud ni siya foul dili pud ni saklaw tamang flight trip running insekto karon ikaw mo gilangaw kay suko ka ay boss tukar ang pagkatuyo ay sus kahit Sanji I'll cook o I'll shoot murag kay so tulog ka na black when eyes closed kay Relto na maligya siya bag Jansport ang logo. Mga hustler for life, mga rugby boys imong kasosyo pero na isa ka customer gapos piki daw ng imo kay pag sirado niya sa zipper nahilom imong negosyo Jansport piki grabe scumbag grabe yung pinagagawa mo ay magagalit dyan si Lord kahit yung mama mo ba di pa rin Jansport kay Jansport inanaon pagbalik ta sa Baki. Mura ra kong batang way buot basta hapit ng Pasko. Mura ra kong batang way buot basta hapit ng Pasko. Amo ng trip ang Baki, among pabuthan og tikulo kay maong balik ta sa intro. Ikaw ba gyud ning Baki Lab? Ikaw ba gyud ning Baki Lab? Dili ta magka-rhyme. Horror kay kagdawong dapat ikaw si Frankenstein debut battle pa ni Ron butahan ni karon aron literal na love is blind ako ibuhos sa imutanan na mura og quality time. Yo, round 1 game? Gi-reference na sa dang Baki. Aning walay balon. Quiz, kani ang pagka-back straight to Campton. Ako'y natalo nung una kong laban. Natalisod sa sarili kong letra. Pero sabi ko kay Lex, ako'y babawi. Bigyan mo ako ng kalaban na may tira. Bigyan mo ako ng kalaban na may tira. Ito na ba yung kalaban ko, Lex? Wala naman akong kasalanan sa'yo. Ba't binigay mo sa akin ay propeta? Pero propeta o Zakaria, way hase kay atheist imong nakontra. Zakaria, pinangalanan ng sarili na propeta. So, ikaw yung pinadala nila na mensahero. Yung may grabe na tula at tugma, mga linya, may punto. Total, ikaw naman yung pinadala, pakisabi sa mga old gods dito.
na magsibalik na sila sapagkat di na taga-CDO ang may hawak ng trono. Zakaria, pinangalanan ng sarili na propeta. Zakaria, pinangalanan sa may hawak. Kaya ito na ba kalaban ko? Tangina ang boring. Ron Aaron sa debut battle, tapos binigyan ako ng pang-sparring. Di naman to boxing, pero punches ko ay heavyweight. Parang linya lang ni Looney. Right hand ko pang Crawford, left hand ko pang Tyson. Sige, ngayon mula sa pen ng aking Fury. Total boxing yung usapan, isagad na natin to. Canelo Alvarez kay Garcia, kaya wala tong laban sapagkat kaliwete kalaban mo. Ngayong ikaw na pagtripan, sa kamay kong nag-iinit, kalunos-lunos kadalagyan mo dudong. Bawat suntok sa iyong mukha pabalik-balik, tawag doon ay urong sulong. Nagbabaga bawat punches, kada suntok magmamarka. Punches ko ay timeless. Pag lumanding to, oras mo tapos na. That's why you can outscore me in this game. Go back to your fucking homeboy and I'll just rip this bitch apart kahit magtawag pa ng convoy. Feeling slayer pa sa king aboy. Yung galawan mo pang homeboy. Mala Aris G lang to sa ring pagkat kakawayan ko lang tong homeboy. Kakawayan ko lang tong homeboy. Busa sa ato nga pagdula, wakay tsansa. Bisan pa na mutabla. Bara na ako straight sa kontra. Naka-onsite ang pagtira. Busa pag malipayon sa karon. And enjoy your last laugh, boy. After I pull this trigger to your head, and that's how I kill joy. That's how I kill joy. Pero nakakalungkot lang isipin na kailangan ko pang pumatay sa takot kong matalo. Pero nakakasukaling pagmasdan yung tanginang pagmumukha mo. Kaya ngayon ako'y galit na. Bawat bara nakakasira. Kaya papasok ako sa utak mo at nang ikay magkasakit. Depression, epekto ko. At yun ang dala ko na sakit. Pero teka, di nyo ba na-gets yung linya ko dun? Siguro slow it down ko lang siguro at nang magets yung punto ko. Ang sabi ko, pag malipayon, joy, nakakalungkot, sad, takot, fear, nakakasuka, disgust, galit, angry. Gets nyo na siguro yung linya kong brainy na nakakatrauma yung inside-out reference kaya magkakaroon to ng anxiety. Kaya bago kumahuman sa akong round 1, nalang ko'y gusto nga isulti. Before ang AI na ko nga name, Edge ang napili na ako nga name as a battle MC. Busa, balikan to na akong Edge, and I just miss my old me. And let's see kung makasurvive pa ka sa round 3. Round to game. I-call out niya si Lalay. Kapailar kagway angay. Pakibatil kang Lalay, unsa na sumbagay gagmayay pero layo ra kay katubay. Bisag maabot pangbulangan, siya akong mahimong manok kay bagiitang atong ang di ta magbasis gagmayay. Sa kalidad taog lamang, balag pariha pamughay di ka ato katimbang kay siya si Ay. Repen Balikro. Walay hate saludo sa inyo liga pre. O pasalamat ka kay lyrics ninyo, ma-shout na dire. Ayaw sige call out. Kay bati kayo kag forte. Nay kantidad mo patay si Freeman niya, gusto ka libre kay. Nay kantidad mo patay si Freeman niya, gusto ka libre kay. Kantidad mo patay sa Freeman niya, gusto ka libre niya. Yo, round 2. Hindi ko kalibre. Nag-choke on the spot. Muna ang reverse killing spree kay na igo siyang kaugalingong gunshot. Game. Fuck. Itong si Zack, masasaksak sa taong saksakan ng galing. Bawat saksak, malalasap mga sakripisyong hinaing. Mga humarang sa daanan, iniisa-isa akong saksakin mga bobong tanginang mga dumi sa paningin. Kaya tumingin ka sa mata ko at ang makita mo katotohanan na
na hindi solusyon ang laban na to. Diyan sa makitid mong isipan, tingin mo sa akin ay tanga? Ako'y nagtatanga-tangahan para lamang lumibil sa mababaw mong isipan. Mababaw mong isipan. Kaya papasukin ko lahat kahit butas ng karayom papasukin ko lahat kahit butas ng karayom para lamang na manalo. Pero di ka rin naman karayom, kaya anong pakikukako? Lumibil man o hindi, pagitan natin ay malayo. Pagkat karayom sa lanzeta, iba ang lalim natin gago. Pangkat sa pangkat, walang aawat sapagkat mga librong ibinuklat ay siyang buod sa pagtapat. Demonyo aking wangis, laban sa propetang mapagpanggap. Mga taong panay turo ng tama, pero yung tama di naman nalalasap. Di naman nalalasap. Busa sa ato nga pag busa ako ang dakong babag sa imong ako busa sa ato nga pag-atbang wala kay chat. Babag dakong babag sa imong dalan. Ako ang babag sa imong dalan. Kasi sulat sa may sulat, iba ang aming pagkabuhat. Kasi buhat sa may buhat. Kasi buhat sa may buhat, iba ang aming pagkaapok. Kalipto sa Mephisto, alam nyo na kung saan naabot. Kasi malalim pa sa malalim at dun ka na makakatulog. Kasi di mo sukat akalain mga barang binigkas. Kasi kung sumat susumahin, wala kang barang nilabas. Mga tira mo sa akin, walang talab sa tigas. At saglit ka lang natatapusin na parang online class. Game. Wala kay nabantayan. Sa sige ni mo birani mo sa laut, ay sa sige ni mo birani mo sila, sa sige ni mo birani mo sila, halos maabot na sila sa laut. Bisag aha pa na nga ruta, mapa north ba o south, mga murag kidnap ka na bound. Sa kong utok, sige shout, tungod sa kong mga linya nga gipangbuhi, patay kayo ang crowd, kay ikaw mo'y pinaka-jijimon sa trono. Grabe ni. Mag 2024 na lang, Snapchat ya kong kapre kay. Mga budots nga naning kamot magka-milk tea. Kining JJ kay ma-GG EDWP. Iyang shared post puro love quotes laaw kayo sa FB. Saba kay ka sa Facebook murag si Lex o si Charlie. Oh, Lex, Charlie, imong naong scripted. Imong naong scripted kay. Iyang tinuod pangalan Albert. Ginganlan siya Cleo o Kukoy. Ayaw palihog, ayaw mong pangatawa. Dapat proud ka ng ngalan ni mo Kuy, ayaw yuk. Bisag. Palihog mo, ayaw katawa. Dapat proud ka na Kuy, yuk. Ayaw yuko. Bisag pero bastos imong kontraron, yuk na lang bisag asa, bisag mag-ukoy-ukoy, panisikukoy, disgrasya o kukoy, disgrasya, one day na ni mo ron. Pasensya, kay sa imong mga padagan, lahos ka. Sa imong dagan, lahos ka bro. Dili ni siya choke na disgrasya tagaan na kong hilong nga respeto kay gikan pa og iligan nga nagdahumat nga sa spotlight batungtungan. Yo, round 3. Shit. Ako'y nagpakaholo ng round 2. At nang makita nyo ang pagkabutas, kasi silip lahat ng silip kahit di magpakalukas. 45 sa bunbunan. At nang makita nyo ang pagkabukas, parang binarel ko kalendaryo pagkat wala na tong bukas. Kaya himayin natin tong laban. Ako mismo ang urado. Di ko sinasabing may lutuan pag sinabi kong sunog ka sa akin gago. O parehas lang tayong baguhan.
Oo, parehas lang tayong baguhan dito sa laro ng mga oro. Pero magkaiba lang tayo ng gusto man pagkat wala akong paki sa trono. Kaya putok sa ulo itong 45 mala. Lasap mo bobo itong sakit sa ulo. Tila ba walang preno pagkalabit ng auto, pagkat durant lang kung tumira to ng 35, Tagalog, Manong Bisaya, kayang magpakayawa, malaflow ni Batala, parang puts maniwata, di ako naaaw, pagkalaban ay bata, siguradong pasang awa. Fuck! Kaya ako ang bagong meta, and fuck the world peace, kaya ko mag-set ng tema, para clear sa eyepiece. Kaya ako ang bagong meta, and fuck the world peace, kaya ko mag-set ng tema, and fuck the world peace, and fuck the world peace. Nilalaro bawat iskema, nag-overflow yung multis, kaya laro ko to repa, respect your highness. Kaya makakatay to ngayon, pagkat nakalaban mo si Jason, sabay taga sa iyong dibdib, at ang kaba mo ay maglaon, hugutin yung puso, papakinggan anong sigaw, nagmamakaawang itigil na habang yung bit unti-unting nalulusaw. Hugutin dalawang mata at itututok sa sarili. Sige, pagmasdan mo, kaawa-awa sa iyong nangyari. Binalaan na kita, pag ipapatuloy pa natin to pare. Wala nang horror-horror, totoo na tong mga nangyayari. At gusto ko pa sanang mag-relax. Pero itong si Lex sobrang kulit. Sabi niya sa akin, hey, battle ka ulit. Magcha-champ na nga yung taga-bale. Itong si Lex sobrang kulit. Kaya pala. Kasi gusto niya maubos yung mga MC dito sa CDO at nang sa bali siya mag-chef. Okay, Mike, agdaan ka ni Lex. Real talk, 1 week prep rani. Usa sa akong round 3, freestyle. Napakay clothing line na the campers, huwag kay balay. Tapos, outfit, yawa. Muna yung resulta sa Red Horse. Kung inani akong kalaban, may pag magkontak ko sa usors. Freestyle shit, real talk. Kaya tika nga inanaon. Dahil inana ang talent sa balingasad. Wala na spotlight nga naka-on. Sa padahin ba na ako na eh? Freestyle na lang galing eh. Wait lang, padahin ba na ako? Para luwig ka. Sige, round choke. Round 1, nag-choke. Round 2, nag-choke. Round 3. Time na lang, kay shook na mangyapon. Time na. Yes, so make some noise. Yo, tara sa orong padukan, Barack Obarin Food Hub, special as kay Sir J Mads. Ug special as good sa tong sponsor sub, El Popons Bake Shop, Krinaw, Drax, Lumad Valley, ug Brims, Clean Brims. So AI versus Zachariah, magsabat yes by one last time. So judges precision 3-0 para kay AI. Tayo, shoutout sa Balingasag. Lyrico, good luck.